Ang Public Service Act ang batas na sumasaklaw sa pamamalakad ng mga serbisyo publiko sa Pilipinas. Isinabatas ito noong 1936 bilang Commonwealth Act 146. Nilimitahan nito ang pagpasok ng foreign investment sa bansa na naging hadlang sa kompetisyon sa sektor ng serbisyo publiko. Ang naging resulta nito ay limitadong access at mababang kalidad ng serbisyo. Kayang unawain yun noong 1936. Pero sa kasalukuyang panahon, balakid ito sa pagbubukas ng ekonomiya sa foreign investments na sana'y nagsilbing kompetisyon sa mga lokal na kumpanya para gumanda ang access at kalidad ng serbisyo publiko sa bansa. Pero hindi ganon ang nangyari. Sa totoo lang, ang Pilipinas ay pangatlo sa pinakamahigpit o restrictive na ekonomiya sa mundo noong 2020 pagdating sa foreign investors dahil sa lumang Public Service Act o Commonwealth Act 146. Dahil dito, naging monopoliya at duopoliya ang sektor ng serbisyo publiko. Kailangang tanggapin na lamang ng mga consumers ang mababang kalidad at mataas na presyo ng mga serbisyo publiko dahil walang kakompetensya. At kung hindi available ang serbisyo sa lugar mo, sorry, wala talaga eh. Magiging daan ang pagsasabatas ng amendment sa Public Service Act o RA 11659 para mas maraming foreign investors ang makapasok sa bansa. Paano nga ba makakatulong ang pagbubukas ng ekonomiya para tugunan ang pangangailangan ng mga consumer sa Pilipinas? Unang-una, choice is good, di ba? Lagi naman ng Pilipino gusto may maraming choices. Ang pinaka-number one po yan, wala nang aabuso sa presyo. Pangalawa, marami kang opsyon pagdating sa kalidad po ng serbisyo nila. Bawal na lang yung bilis ng ating po mga internet, ng ating mga wifi. Alam mo yung Pilipinas, wala ko tayo national broadband. At least ngayon, meron tayong satellite base ng NBN. O ibig sabihin yung Starlink. So, kahit hindi yun ang gusto natin, na magkakaroon tayo ng mga fiber optic, ibig sabihin mga terrestrial based ng mga national broadband. At least ngayon, may satellite base tayo. For the consumer, that means a much bigger selection of goods, services to choose from. So, dati-dati ako, no, when I needed something, I'd go to a shop, and then I'd go to the entire mall. Buong araw na ako naghahanap. Wala pa rin, hindi ko pa rin mahanap yung gusto ko. Now, I just go online and surf. And I can almost always find what I need. If we have better train service, better land transportation, kung may subway tayo dyan, in which it is allowed now with the Public Services Act, no? You don't have to sacrifice so much just to go to work every day. This is to improve the day-to-day life of each and every Filipino, not just in Manila, but also the rest of the country. May iba pa bang probisyon ang RA 11659 para protektahan ang kapakanan ng mga consumer? Meron naman tayong mga regulatory agency na magsasagawa ng mga performance audit at kung hindi nila gagawin yung kanilang mga pinangako, may pagpapalo at pipilitin sila magbigay ng refund pag hindi ko sakto yung kanilang binigay, pwede makulong. At least mas klaro ngayon kung anong basehan nun. Pag ang isang kumpanya, dahil sila ang may malakas, sila may kapital, tayo consumer, umaasa lang tayo kung ano ibibigay niya sa atin, kung anong klaseng kalidad. So ngayon, mayroon ka na kakayahan na magreklamo. Bakit ako inapi mo? Kaya napakaganda po nitong batas na to dahil klinaro para sa lahat. Ondo ang basihan kung paano sila magkukompete para maserbisyo ng mga pangailangan ng mga ordinaryo Pilipino. Makakatulong rin kaya ito sa mga lokal na negosyo, lalo na sa mga MSMEs? Doon sa probinsya, meron ka nga maliit na restaurant, di ba? Gusto mo gumamit yung terminal ng GCash, kaso kung minsan walang connectivity. Paano mo gagamitin? Paano mo i-charge? May hotel ka, maliit, bed and breakfast, kami lang ni Mrs. nagluluto. Tapos, walang internet. Paano na yung guest natin? At saka paano sila makabook sa atin? E ngayon, since the whole country, whether it's Elon Musk, Rakuten, KDDI, Vodafone, lahat papasok dito. Many times, suppliers of
services don't have access to the market. Okay? It's very hard for them to be able to sell. Digitally, it almost levels the playing field because anybody can go online and sell, especially now that there are marketplaces that are available, there are platforms that are readily available. Ang pagbubukas ng ekonomiya ay magdadala ng mas magandang access, kalidad at presyo ng mga serbisyo publiko na mahalaga sa mga individual na consumer at sa pagpapatakbo ng mga lokal na negosyo. May dagdag na multa at parusa rin para sa mga kumpanyang lalabag sa kapakanan ng mga consumer. Maaari ring bawiin ang Certificate of Operation ng mga public service companies na babagsak sa performance audit ng 3 sunod-sunod na taon. Kailangan ring i-refund ng mga public service companies ang sobrang singil na hindi inaprubahan ng mga administrative agencies. Isa lamang ito sa mga benepisyo ng pagsasabatas ng amendment sa Public Service Act o RA 1165.